Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Arman nga napakuluan, sapsapulen kayo. Dear Manong Nemi. Kasta unay tiragsak ko, Manong Nemi, idaklunen ni Lilia, tinabayag basitan nga datdaton ko nga ayat, Manong Nemi. Oray ko lang na arako piso na Manong. Ega manak Lilia, katsan kantong kapabawi, hindi pa nangaklon mo kanya. Imagine, almost 1 year, hindi pa nagdaton ko kain ka. Abi nga pinarigat na. Ang kadagos nga namati kanya. Namati akin ka nga dagos, Arman. Ngayon na to'y siyak iti agalanganin. Ada pa nagduwadom tiriknam. Awan pa nagduwadwak tiriknak. Gapot iti damo ko pa ilang nga makita, iti agam amuta. Narik na akong tinisang sangin nga panagpitik ti puso. No anyat marikrik na midi, kastamat din di marikrik na. Iso na lang ta. Tanya. Sana ka may karikin ka eh. Ope ko mong saan kang may kari. Nabayagan nga ulila akit eh. Ama, kakaasin ni mama nga mga saksagit ti panagbasak. Tagda kami lang nagbibiyag. Siyak ka ni mama. At no kaya't mo akit, tapos saan ka ang unang problema ni mamang mo, di yan tangay, damat yung trabaho, nagturpusak matin. Di, tulungan ka. Sa timang pabasakan ka. Noan niya hindi ka sa pulan. Manupin nga tawin? Bali, duwapin nga tawin. Third year na kita, per sem. Sakto ang 4th year. Di may sabi nga saan ko pa kang klunan kang ka. Ang mga no klunan kang ka. Baka no awisan na itong check-in ta. Uno ayaban nagjibalayo. Tapno baka dan mapasamak ka na ta. Baka matunday ti harap ko nga makapag-graduar. Saan ko haramitin dita? No saan nga pagtulagan nga padpada. Kahit ko ti Virgin nga graduar iti college. Kadun, nisok ko na. Ngayon nakas pagarigan, nagkumanat ka, kit daw nagasag-anak mat nga mangipaiking ka, kaputi-pat-patig ka. Saan nagtulang nga baybayan? Ang mga numaalam doon di kaya-kayat mo kanyak, at maumakan ton. At doon sa balimanan ng babae, di biyak mo. Kastaki nga lalaki ket, dagiti tatunga. Ano siya? Apaman nga ita ket inaklon na kon. Awan tot sa balin, nga talyawak pa nga babae. Siksikan tulayangan. Ano gotek? Ato dagiti nagbaling nga girlfriend ko, tinapalabas. Ngem, sa balik ka kadakwada.
Gaputa talaga nga sika ti kayat ko ngagbalin nga ina, digit anak ko. Sika, ti agbalin to nga reyna, iti bangunet nga pagarian. Opo, nagmayata na denggan. Kinapudno na anong nemi na bayagan nga independentak. At ang bukod ko nga balay, at medyo na progreso nga negosyo. Malaksing nga na negosyo. Empleyado akpay manong nemi ti may sa kumpanya. Duble-duble manong. Iso nga, numabalin na ko ma. Kata, agasawa kamin manong nemi kinililya. Kahit nakanuman pala tagtupos. No, api kami nga iso. Napilit nga inayat. Kumakit dati naggraduaren, at pagtrabahuan nga anytime kahit nakasaganan nga mangikasar o no, ikasar ko. Ngam talaga manong nemi nga nililya tinakariknaak itipudno nga ayat. At kastawan iti panagyamyaman ko manong tinaklon na kon. Meaning, opisyalen nga nobyak isunan. Maarakop kon. Maramanak pa yan manong nemi iti lips. Nakas ko na manong nukid the work. Baka saanan nga makapagked-ked. Ngayon kahit ko manong nemi nga respetaren ti kinababae na. Ngayon nakas pagarigan to dumteng-tunti na ikari. Nga panagmaymaysan ti bagimi. Panakagunod kon ti amin na. Ure sampay nga nagkasal. O no sampay nga naggraduar ko na kuma. Mamali siguro nga mapasamak. Idoloy ko nga tinagtrabaho manong nemi tinagurnong siyempre para ti masakbayan. Kat no kasta manong nemi ngagkid daw nililya iti tulong. Nukurang kano di inted ni mamang na nakasapulan na ti panagbasa na. Ited ko. At dapat nagdigundaw yung manong nemi oras ang may baga may kami lak ti kwarta iti bag na. Nung kasta nag-date kami. Wala, ano na ito? Kasapulan. Oras ang ka dumawat. Mababayin ako na ka. Sabi ko mababayin ka kanya kit boyfriend ako. Baka ti padang ipagarup mo kit kwartaan ka. No. Baka ti padagarup mo kabuta inaklon ka kabuta amok nga nakasagana nga mangted iti kasapula. Dito nga rin tiga po no, api nga pinarikat ka eh. Gabuta, mga no, iba ka mga gun-gundawayak ti kinasihat mo. Lilia, ikatantan niya mga negatibo itiriknam. Basta ipatpatig ka, ipatpatig na. Noanyat ka sa pula, madalat kanyak, itad ko. Hanga pa ng gundaway na jay. Madlaw pa ng gundaway kat. Kanda saan? Huwag kayo. Kahit nakakano maamu ni mama. Kaya na. Awanan ti plano ni mamang mo ng asawa. Kalpasan nga natay ti amam. Kano nga natay ti amam? Bayagan. Almost. Awan pa inakam ko iti. Ano yan? Ubi nga maladaga pala iti. Idi matay suna. Awan puot ko nga ron. Idi adda puot ko, adda nakam ko sa lutsuda kan sinut amak, sinupapang ko. Natayan ko naman ti mama. Yung pakita na ka, titanam na. Ana? Impakita ka din ni mamang mo. Titanam, di tatang mo. Tatang mo no papang. Papang. Amet. Hanyo sarsarong karam no kasta nga death anniversary na. Wano tay pesta rin. Ano na day? All Souls Day kada All Saints Day. Tay di pinturong. Hanyo sarsarong karam. Amet. Tapay. Tsaka mga mo. Baka awan dito, baka nga dito, tinakitabunan na. Asalod-salod tumahan kini mama. No sa dinot na hanti, tanam ni papa. Tawang nagpeso. Api nga di mo mapanasarong karang. Nukas na nga, di pinturong.
Inimbitaran nak nga rod manong na iminidilya iti may sa nga malem dinner. Gagangi nga balay manong na tinangiturungan na kanya. Pasensya ka na. Dito lang temi. Okay ba ta? Kinapudno na. Agkas kasera kami. Ano? Kaya mo sa hanga dito iti ayan nyo idiya dating. Nag-transfer kam lang dito idi. Naggraduara kong elementarya. May kam dito yun. Dito ay ka nag-high school. Naging ka naggraduara ti high school. Dito ay ako nag-college. Ay, dati ni mama. Ma? Ni Arman? Ti boyfriend ko. Nagmano akman ka na kayo, mama. Ay, kababahin pa, sir. Abay, sir ko na. Arman tinakan ko, mama. Nga pangarot ko, mama ko na. Kaya pa yung nagkasar kini, Lilia. Mamalatan ta, kasad tubig lain. Palagit, yamanan mi unay, sir, may karkari kami kang ka. Katay mo na tawag mo, sir, kanya. Please. Ipainak, di bagikeng ka. Ibilang mo matan ng anak na. Nga kabsat ni Lilia. Nga manungan na. Anak, kasla tag-asawa kami na. Ala, mababain kam launa eh. Kasla kang kanahin nga bagbaga ni Lilia kaniyak ka. Arman. Nuwapay nga naore nga danda ni makatawan sakbay nga inaklon na ka. Tamang kunana no gungundawayan mi tikinasiyat mo. Tani, naibaga na siguro nga nabayagan nga ulilat ang ama. Maladaga pa lang iti. Edi tawanan ti asawak. Siyak iti nang nagsulsulo nga nagpatakil keng kuhana. Aging kakarig ito'y. Basit lang ti sweldo. At anang arod. Stay out nga katulong. Diyan mo nga katulong nga ti trabaho, mama. Amahan. Kaya lang nga may mesat pagyanak. Duwa nga balay. Di marigatan kayo. Magaga ngayon marigatan kami. May karkarikatak. Datang arod no mamo nga stoy lang ti kasasad mi. Baka ti panang ipagaropokit. Gundawayan mi ti kinasiyat mo. Kana mo na ta. Ores ang nagkidaw ni Lilia no katitulong kang kakit mangtad ka. Pag mo ta dalata makikita na ng kwarta indi bag na. Te griblibas mo sa ikan di kwarta na indi bag na. Nagdakkel ti maitultulong mo kada kami. Arman. Thank you. Okay. Gabuti patpatig ko ni Lilia, mama. Kahit no sa sinuman tinapatig keng kuhan, ha? Napatig-matig kanya. No kumata mabalingkod ka asawain ni Lilia. Kahit ko kuman nga asawain. Kaya duwape nga to, ha? Nag-graduar pa nga muna. Kahit no makapag-graduar ton, asawain ton. Tapno, adan tumatin na po kuyo. Anak mi. Dakam doon nga duwa. Isuntot kang runan nga mga sikaso ti negosyo. Ang mga opisina ada pa negosyo nga basi. Gagangin lang ang negosyo. Nakasaysayat ka, Arman. Kit nagakaskasat na ti anak ko. Tadimteng ka itibiyag na. Ayawen, tenga rin dyan sa kusina. Naidasaran na tayo. Talamang lukatin. Pasensya ka nun, yaman tinisagana nga pagsasangwan tayo iyo. Okay lang, mama. Ako magdanagan. Narawamak matitirigat. Naggapuak yun, di ba ba? Imasanso ak lang gabuti kinagagat ko. Naayatak manong naimi kanikidag kasapulan. Wan. Nukasta nga dapapanak kahit makasalawak itagpalpalamama, no?
Kas pag nakaluganak, nakakutsayak. Kadno dati makita ka na palpalama, dumsaan ka. Mapangkwik ka nila. Staak. Naging ka manong nami nga ito nga karakter ko naduktalak. Nagsupati kami manong nami kinililya. Wan. Kapag may sa nga aldaw manong nami nga panagkuyog mi kinililya. Wan. Nagkuyog kami. Napanamili. Napagam ng restaurant. Pangal daw manong. Meraramat iti manong nami di makastrek kami iti restaurant nagtudo. Ginulpe natin nagtudo. Wan manong. In-enjoy mi tinangal daw, naging istorya. Naging di rumuar kami manong name tututo pa lang. Ino muna, tarita nga restaurant tinapanami manong name awan linong na di parking area na. Imbag tada payong manong name ni Lilia. Let's go. Pasar din ang tapalang tututo, sweetheart. Basit magkaroon ito payong ko. Ito ko maglakot payong dito ito kumatangta. Ako mo. At dumatatama nung namin naglabas-labas ka nakapayong at dapat kita'y biglang at ay masadig manong nami. Nga morangan taong grasa. Itang tanggayan na manong nami ti ima na. Mabasina. Hay. Nagpastoy ka, sweetheart. Ang mga sasadgan na ta. Oy. Sino ka man, umadayo ka. Ang kamasasad ka na kami. Oy, nagbagsit ka. Ang mga naglagas nga ramida na kanata. Neta nga, taong grasa. Mabisin sa nga peso. Mapastoy ka, sweetheart. Kadga po manong nemi tanilili at mga igam ti payong. Inya dayo na matan ti payong at sinurog ko. Kung kakit mabasak. Basak. Dito tangaglinong. Umasadiglat tamat manong nemi ti burangan nga lakay. Nakitbugtakan mo itlat tamat manong nemi ni Lilia. Uy! Kabasta dito uy! Abi nga kami tasid gamaya. Ijay ti papanam. Ijay ti papanam na ijay. Ang kaumay toy. Umasadiglat itlat tamat no. Namun talaga nga rotay-rotay tarawatan na. Nga nakadatidog tibuok na. Nga nagnisit ti rupa na. Nga mabisin sa launa. Hindi ka otak manong namin ti bolsak. Tamang tetak kumati kwarta. Edita, nakiktutak. Napaninturon ni Lilia. Huy! Lilia! Apa kang tangram deta? Kasanukit umasadig. Dagran na ta. Makatoy. Ni Lilia manong name tinangguyod kanya na nangyadayo. Lilia, nakadayutan. Anong umay na dyan nga agpalpalamaw noon at kinatao na. Dakas na dyan. Dahil lang ang langanan. Diyan kaya tinaramid mo. Arman, among ka di nga na asyak. Kadigitikas kang kuhanan. Sorry Abi nga dagos mo nga kinarugit, kinabutang. No nagdurugit, nagbangsit, di mo naangot. Nagdangro. Nakabasbasa pa yan. Huwag nga ron. Nakabasbasan. At na awan linong na katagtutudo. Sorry hindi mo kahit kasyang naramid ko. Kung kami naon sa baling protektarak nung siya ang sikakin siya. Anyat mo, bigla na to ginamatahan laman. Uno saan hold up ko na nagpampamarang asya tilangan hold up gaya. Narunakin ka. Adulat nakabulsa ka kwartam, di ba? Numal-hold up ka nga. Taralom, nagngina. Sana tamin. Awang kastagsak bahay, Armand.
Panang sakit ko king katikas jay, panang bugtak ko kada dyan nga lakay. Sige. Taramidot na karoon din. Ay, nagsardingan. Nagsardengan manon nemi iditalyawag ti ayan tilakay awmaten. Kahit tan, tulad akong sa dibalay. Sige, takaratan. Eh di may tulad ko manong nemi ni Lilia agawid akon. Pinatas ko manong nemi iti nagkapwam mi itay. Iti nakakitaan mi tilakay ngagpalpalama. Pinainayad ko manong nemi ti kotsek. Taltalyawag iti sumbahin nga igid ti kalsada. Manong nemi. Kadi kita'y mabalin na nga papanan. Aging ka manong nemi nga nakita. Napaid na sa tiyahay. Iti suli manong nemi. At dapat kitilinong na sa may sasaan ang nagtutudo. Nangikitak manong nemi ti pangiparking at ti pakotsek. Kalpasan na manong nemi bimalas sa wakti kalsada kanapana kita yan na nakitagtagtagargar. Tata? Sir, awan ti napalpalamaan nyo? Awan ti nangtid ka na kayo igatan nyo ti kanin nyo? Maguri ka. Uri nga taanda kwartam. Baga awan ti manglako ka. Di kasto nga langam. Sino kaya? Masasyanak kang kuha naman ng nemi. Umay ka. Ang gagabutan ka niya. Umay ka. Umay ka. Alan, ito tayo mamta. Bangunan ka. Narugi taksir, nabang sita, dinto to nagdalus ka. No nabang sit ka, no narugit ka, di padigusan ka. No kasto, di mo, tagtagaragar ka hanggang ram na tamamagaan tamado, magsakit ka. Alam mo yan? Awang pagdanagam. Sana katakas ka tao. Naalukoy kumatlaing manon nemi narugit ngagpaiso, tadangrong agpaiso. Inarawar ko ti panyok manong nemi, kahit isot pa nagbalin ko nga face mask. Tapos mabungak tingiwat ko na agong ko. Makita mo sir, kita mabangsitan ka kadiya. Hangabali ko na. Hangabali. Magnaka. Nakapsot ka? Ikarigatan si magnaka. Ba't karot mabalik na magkatan? Magkarigatan. Dito yung tikotsek. Aglugo na kitikotsem. Marugitan tikotsem, sir. Hangabali. Madalos ang tumat. Alan. Nagyamanak, sir. Nagyamanak. Ngam na dyan ka doon nga babae tayo. Napanak pa inturon. Pasensyakan kang kuhana. Girlfriend ko na dyan. Kinapudno na. Imbaga kang kuhana nga jacket, tinaramit na kang ka. Datatikot siya ko na. Hanggang kalalumi, ma, sumurot ka na talugot ka niya. Tapos anak marigatan kang ka. Wen? Uwan, sir. Iti balay manong nemi sa anak madlang may mesa. Tadamadla para bantay ko. Padakakatulong ko Talangan mo't nga. Balay ko siya palagtagdalos. Nagdalos madlang hindi ti problema. Takaduan naman nung nemi mga naklatan no itiruar. Ni Nana Sabel. Nana Sabel! Ay sir, damdanggan. O nadakman. Mangisagana ka man di ko Ti pagsukatan na ito'y kadwak na lakay. Sino nata kadwam, sir? Taong grasan sa amin. Huwag kang ilata. Nagurugit tarupa na. Di
Di ko sa malaki di. Jesus. Adamat banyo ti ruar, sir. Nga mabaling ti unaga. Wala. Mag-isagana ka ti tuwalya kan, magkita ka man ka, nagitahan ko sa sarili nga short, para baringan ta. Kaya no, brief ka rod, sir. Mabulutam latat, brief kon. Umanay siguro, no. Brief, short, can t-shirt. Dito sando, sir. Baka din na sando. Malamin. Dito hanga sando. Yeah? Dito t-shirt ko nga ako sa sarili ko. Close neck. One sir. Alan. Ibaong ko so na sa jeban nyo tiruar. At damat lang sabon sa jay. Sir, dalat sabon sa jay. Tata, ayun kayam. Tsak pa abot nagan mo. Ori siya, tsak pa yung bagat nagan ko kay ka. Ano nagan mo? Edmond. Tata Edmond. Hanggang sabat pa lang kaya. Kaya ko hindi lang. Naglakas tayo. Mura ngayon akin. Saan ko pa yung sango nga. Ahitan di barabas ko. So, nga nagbutang nga ti girlfriend ko kaputa. Biglang tingin ka kabutbutang tilangam. Kasi kala hold up rin nagpaiso. Naman nagdakdakas. Yun nga bali. At to time, nga papangkot o papukisang kanto yung sampay na kadagito yata ako busy ake. Ala, dajite banyo. Tulungan ti bakim. Ganito nung makandigos ka, makasukat ka, makantanton. Agsangotan to amangan. Hindi makadigusen kan makasukatan manon nemi, nadarusan at tarwatan na. Pagpagisuman dito si t-shirt ko ka. Dalos kan. Nagtutbrush ka. Uwan, sir. Inikanak ni Sabelti. Barong ako, toothbrush, toothpaste. Wala nagkagalalomi. Okay? Ayatin, nagludlud ka matlang na laing. Saan unay, sir? Ng balihwak to. Nagludlud. Adot mo rin mo paludlud ang kanto kinina sa Bel. At asawa mo? Asawa? No, kahit asawa kayo kinina sa Bel. Bakit amalasag ni Suna? Ay, sir. Asim ta, dinak-air, arab king kuha na aginasargan, tamang ante yun. Takay lang timangan, sir. Datalo tayo yung mga anin. Ang tagay ta kwa, mamanwa ka mga dito iso nga makanta yun nga talo. Kaya? Maya, tagbagay kayo. Ang ni sir, tila ipagbaga na. Nakatatot kinan naman nung talagang mabisin. Nagdadigiti kong tawin. Orek lamol ulo tibisin ko. Kapagpaga ng maron. Ligay tayo mabahanag ka rin kita restaurant. Hindi ka di balbaling na nga mabalimpay lakanin. Nabayagin na kastoy kayo, tata? Tata Edmond? Anak wartak pala edi. Ngayon di may buskon. Ako matimang pasangbay kanyak. Tada jay kapsat ti asawak. Dinakpat kaya tapasang bayan. Inasalutsudak yung kuhanan no sa didot ayan kapsat na. Ti asawa. Taipag kong haron isuna. Tsaka muntayan da ko na. Kalpasan ka nung nauram ti balay mi. Ado idi tinauram. Iti lugar mi. Nairaman ti balay mi. Pimanaw da ka nun sanjay. Sinuda. Ti asawa. Kensya ka mo no.
si bibiyag danak mi. So, sapsapula mida, sapsapula kita. Stagayam. Nga madadagan tatoy. No awan da ditoy, mapanak tumanin sa baling nga lugar. Tapno ituloy ko nga sa pulin nila. Stagayam. Ala, ituloy tayo mangan. Ta madamdaman tong istorya ang manganyak. No kasanot na pasamak. No apeng nga na panawang ngamin, di kita anak mo. Ay, di kita agina. Manong nemi inuntun ko ni Tata Edmond. Wan, iti salas, loktak de TV, kayo itong buyat TV? Uno, ano kayo itong buyan? Ita ti YouTube, nagbuya ka ti pelikula? Saan sir? Ay, Nana Sabel, ay sir, diyan may sa kwarto sa pagkartuan ni Tata Edmond. Inuti ka kwarto, sir. Diyan abay sa kwarto. Lord, sir. Diyan ka abay, mag-abay kayo. Ano saan agkasilid kayo, kahit mo. Ano nito, ni sir? Ay, huwag gayam nga magayam nga mabalin, tagayam at asap-sapulan na gayam nga asawa na. Kuwan. Sa mo iba nga, ag-asawa kami sa'yo. Diyan kaya tiburangan kan banabasan. Guwapon to ni Tata Edmond, mapakus ko ang kuwana, manto barbershop. Inang igatang to, kariktarwatan na. Kung gayam tata, kabayatan nga sa pulan nyo na kita ginayo. Kaya ito ako bra. Anat amo niya ko bra. Masunak, edis mason, karpintero. Uwan. Gor kahit ikang kayo brayo agsweldo kayo. Gor ka. Dalay. Dita likod ti balay. Paramit taman ko bodega. Planunta. Ano ti bodega mo sir? Kita kompormed tati mabaling bodega. Kayat mo. Alayin kantong empleyado. Iti negosyo. Anat negosyo ka di sir? Kasapulak bodega. Warehouse. Ada negosyo kang kwa. Buy and sell. Aggata nga ka nagiti produkto sa kumalayla ko. Galak ka rin kitay agaputi amyanan nga produkto rin kiti manalon. Sa kumatilaso na, bawang. Siyay. Balatong, utong. Kastagayam sir. Di umahak kas kargador unog ay para bakat. Well, alang ka nga empleyado sa dyan. Tapno at pangwarta. Sir, no, kita irapin ko latama sa pulan na kita kinak. Una, panawagan na to pag din ha. Radyo, TV, panawagan tayo iti social media. Tapno tigas ta kita sa tinuntayan da, pagkatalata na, kayanta ka makita, umay da dito magibagata sa tinun, pakakitanda kayo ka. Kasano kayo nga aming nagsisina? Saan mo ka din may baga? Pinanawa mi da? Ada sa baling ang babae tibiyag mo, insinam ni baga mo. Ngayon kabutawan kayon ka rin jay nang sinaam kang kuha na sa pulumitan. Ko sir, nagkapuwag iti pagbaludan. Ex-convict ka? Api ako makita katatom. Jack, nagpatato iti takyag ko.
Ngayon dito'y barokong ko, kaya tibukot ko. Gusto gayam di ko na ni girlfriend ko. Saan nakadakas ka tao, sir? Napabasolak lang. Napabasolak. Ada ka rin nga, panakapasamak ti krimen. Kabuta, siya, tinakasaksi. Nalayang mati susto kriminal. Kabuta yung paigam na kanyak, tipaltog na naramat na. Ha? Kadaping inawat mo. Nabiglaat. Inosente. Nadainom ko, idi. Ang tinakainom, no, medyo nasobrahan na. Hana mo arami din. Dito may isang nasipgat nga pasat. Tiskinita. Agawin na kidin. Nakainumak. Hindi pagamamtak. Nakiktutak laing hindi makangigag ka nalbuong. Ito lang asidag. Kikagada ng papatpat kanyak ti palto. Gabutan ng bartay kakagat. Tinalak. Ni. Diyan ka mo. Ngadagayam da kiti imasidag idi kalpasan ti puto. Kat nakita da. Nga nakaigam ti palto. Ang ikaw may takmatin tilawan da kiti pulis. Imbaga kakasang na siyak, maltog, yung paigam taklakanyak, ti paltog ko na. So nga siya, nabalo dat, ngawang basol na. Nga naman minsan kat, bunga dahil tadi, panaginom ti harak. Ta siguro no saan ka nabartek ka rin nga guntaway. Amok kumamat tinilik-lik-likak. Hindi makangigakon ti putok, ti marayak kuman ng madayo. Tapos saan kami ramaraman ko na. Yung sanak mat ng madayo. Tagin lalaingak mo na nakainumak nga ron. So nabalot kayo. Manong atawan? Sa nga pulokit pito nga tawin. Iso nga, nabaybayan dyo na kiti aginayo. Wen, ti asawag. Ken di maladaga pa lang idi. Nga anak mi. Di kat saan nga napuutan di asawa, di anak yo, ti napasamak ka na kayo. Saan? Siguro hindi dapuot na nakam na di sa pulan na kayon. Imbaga siguro di asawa yo nga ti ama na ket naibalod. Adda ti pagbaludan. Wen. Santak idi nga may sinasarong karan. Nga bali ko na. May karok lagi di sang ko abasol. Nagsubliak to. Nagsubliak iti lugar mi. Awam matan di balay mi. Sinapol ko ti balay ti ipag ko. Dinamag ko na sa dinot ayan di kita gina. Dinamat among ibaga. Api ka saan pinasanggbay di ipag mo. Siguro kat mabuti nga mang pasangbay ti may isang ex-convict. Masit man ti balay da. Sa adumat anak na. Ken padakmat nga mambartek di. Asawa na, di abirat ko. Maka di na kayat ang agkainuman kami. Baka sa nga kayat madlan di asawa na agyanak sa tiyayan da. Sa may sahan nakagtalidaan ti may sa lugar ko na. Ngabuta kayat ko nga sa pulin ni kita gina. Alawan tata. Tulungan kanto kamang sapul katakwada.
As nakuna kita yan, alain ka nga empleyado, kahit mapandan to iti so agwa at panawagan na to iti radyo, iti telebisyon, iti social media. Ngayon masapo na agpukis ka pa eh. Agpukis ka pa eh. Agpagwapo ka pa eh. Saka to picturein, maipost iti social media. Oin manong name dayta ti pagkasalitaan ni Tatay Edmond. Naging ka manong name nakabigatan na. Gabuta busy ak. Ang ko pala masangot nga mapanpapukisan ni Suna. Bati ka tata ah. Nagdoa ka ni Nana Sabel. Oh, makamukha ito Nana Sabel. Sir. Nagbati pala dito rin Tata Edmond. Makamukha kang kuha na mangisuro no anyat kahit mong patrabaho kang kuha na. Aya. Kaya mabalimot nga may pagsukayak iso na sir. Nga dapat mula amin dita likod. Sige. Makamukhain nga gasawa. Ninahalo ni sir. Ang gamot nga gasawa. Inanda ko dito yung pusina. Manong name tinawagak ni Lilia. Ngayon saan ko yung pagbaga manong name. Ngayon nyawid ko tilakay nga kabut-buteng na. Kinabuteng na. Huwag manong. Inawis dak, iti balay da, awisak mat iti balay. Sibong bat. Ayam mo? Nalpasan di klasik. Iti na ito yung bigat. Inka mag-lunch, kaduak na ito classmate ko. Lalaki? Babae, sweetheart. Gimon ka. Siyempre, salot-sutak lang mo ta. Baka no malaksit kanya, kanda pala sa body. Anak ko nang papaaram kapag taga-boyfriend kan. Oy, gayam. Ito no Saturday. Nakaya tumat ka ni mamang mo tumayin di balay, ha? Kahit kamat kawisan si di balay. Ala, yung amunak mat ka iti parents mo. Adayo tayan iti parents ko. Dadaji probinsya. Nabayaga ko ng independent. Iti nakapagtraduara ko ti college. Nagtrabaho ako, nagurnong, naging ka nakapatakdara akong tibukot kong balay sa dapi ng kusyo. Ala, nagbak ng kagayam, Arman. Hangabak ng, nasa liwan-wan ko na. Pinapudno na, nag-working student na. Okay, hanggang mo natabak ng, oray kam la pitong agkakapsat. Pitong agkapsat? Inagraduara ko niti high school, imaya ko dito pimanawak sa di probinsya. Gaging gagas to tibiyag ko. Nga, tilangan asawa ti kurang na. So, ano mabalin, sweetheart? Agkasawatan. Oray agkasawatan, ituloy mo na tatagbasa. Namakunam. Gumanat ka, kas na ko na kang di. Handa kit ni mati pati pa nagbasak. Nakasaganak matingkat, sweetheart. Yung mangipay kang ka. Yata ka kinasyahat mo. Kandap no sigurado pa yun nasakmit laeng no masikukanak di adada nga masiguradong ikasarnak. Di ba? Okay, itong Sabado nga rad. Itong Sabado? Apay, no may kam to di balayo. Ikastanak to. Ano ikastawan ka pagbagam. Adan to sa bali ako na pagsalitaan talita, okay? No, kas pagarikan ta saan ta nang makatupel, di kada pagayatan talaga ng padpada. Okay, so dahil kita dati to pisina. Okay, ibadamag kunto kini mama. Ito no, makasagpet ak sa di balay, kada ta imbitasyon mo. Nag-half-day yak manong name iti Friday. Tarita tin yung schedule ko manong name nga panang kuyog ko kini Tata Edmond nga mapaniti barbershop. Kapang kamangar ti barbershop manong name. Kaya deta.
Pinapukis ako na. Pinabarbasak pa yun. Pangururayak manong nemi inahalak ti size na. Siyaklatan tinapanggim matang terawatan na. Wine. Brief na, short na, pantalon na, rinukot kumet, sapatos na, yan, bado na. Nagsubli ako ni ti barbershop manong nemi nalpasan. Wow! Nagwapo ka magkaim tatad mo. Kaya na po kisang nga kita ang barbas mong itne. Yung gusto ka matlat lang kami, di? Ay, yung nanay, 100 taon ko, sir. At after 17 years, gano'n na. Kaya kasla, ubing ka ba't pala? Siguro, nung makita ta kando, asawa mo, kanta anak mo, malasin na ka nga ta? No, diya anak ko, akit din na malasin. Tawag pala nakam na hindi. Awang nga tatin pagpakita di asawa yung picture yo. Yung di asawa mo ta, malasin na ka nga ta. At pagilasinan na kanyak. Kanalis daw na kamalasin. Kahit siya, malasin mo nga tayo, no, at lang itan di asawa. Pagkatat nagbalbaliwan. After 17 years, no, mamaintain ti lapsat na, nalapsat ti asawa. Babae dyan ak yung lalaki. Babae. Basta. Sige, may karadan. Kahitan. Nagteka o talatad makanin. Kanin teka dadanan na nasaban. Kanuwan gayam data. Mayat nakapugis kan, nagwapo kan, huwag mo lang ipagpakita, natatatum yung tambarokong kindabukot mo. Iso nga masapol nga nakaklus lang tatabadom. Yeah? Tapi, sir, umahit ay nubiyak. Di kayo natuwa meeting nga nubiyak? Kanya inana. Diyan hingat amana. Balo. Gabata. Ay, madilat tata. Damot asawa mo sapsapulo mo ko na. Kuyan sapsapulo kita. So, da nga kina. Ti asawam, ti anak mo. Yung maginamit na gito eh. So na lang ta, balo. Balo na jay ko. Natay ka no ti ama ni dati ni girlfriend ko. Hindi ako pala nakam na. Kasta. Ura ni Nana Sabel marong nemi kat magkapuhan kinintatad mo. Nekit na. Ubing kan samot pala ang kamsat. Baka no mainlove ka kay nana. Taore at asawa ng asapsapulan na, no talaga ma-inlove ka, alam ba kakit noon? Baka no saan na masapulan ti asawa na, kita kayo tag-asawan. Happy ko mga siyak, diyak mo tinaganak. Kabigatan na nga root manong nemi, nagtinulong di kitidua, datatayad mo ka na Sabel, nang sagana ti pangal daw. When? Amumat tila kay manong nemi nagluto. Dati ka nung nagkuskusinero isuna. What? Aging ka iti Alsonse, tinawagan na ti girlfriend ko ni Lilia. Si Dart, asidag kami. Naglogan nyo, nagtaksi kami. Okay, siya doon di bang bayan yung play tayo. Pagasik ka. Ang damat pala kwartang inted mo kanya ka. Okay. No, awan dito hindi kita naganak yan ka. Sunod ka duwam dita. Siyempre, nakatulong ko. Babae. Siyempre, balasang. Balasang nga bakit? Andan sakit pa nag-imon mo Pagkakangin mo baka no, napinda sa katulong. Saan lang nga katulong? Bakit no, agpampamasahe ka? Baka no, sa balin tutong pal na tamasahe. Kaduma man lang mamang mo? Of course. Dududwa kayo karon? Talo kami. Sino may katlo?
ah, asawa na ta babae? Haan, lakay. Makitam to. Sino nga lakay? Basta makitam to. Ibagak to kayang ka. Ito no makitam. Sino? Ala. Nakikita ka din? Nakikita mo. Oh? Sino? Kaano? Basta nakikita mo. Ngayon baka di mo tupat yun no ibagak kang ka. Nga iso dahi di nakitam. Iso dahi nakita? Nga niya. Psst. Sige. Urahin kayo ha. Sabadong ka tiyaruar. Handawat nga narigatan manon nemi kanang sample ti address. Hindi makita ko nga taksi manong nemi nagsardang iti sango. Iti robust ti gate. Napana ko ni ti gate. Linok na ko ti gate. Iti suda nga peso. Suda nga gina. Hay. Arman. Mama. Nagpintas ti balay mo. Sasapoy mo na kang balayin sakbay nga kasawa ka. No, adada nga mayat agbaling asawak. Mayat ni Lilian doon asawa iksuna. Lala, umakain. Pagsasalita aming harod, di may panggap ka na kayo. Kaisla kayat mo sa nga, dan mapasamak ka na kayo nga. Uri agasawa kayo, uri sampay nagtarupos. Tamabali naman nga irapin tagbasa, uri agasawa kayo. O kung nakit mayat maglatano sa tulag yun na. Baliw minto pagsaritaan dito, mama. Talagang mapasamak ka kahit kung di madaan ti anak. Kan madaan kayo matandi apo ko, di ka diso. Di makastrak kam dito, anong name, nagpintas ti balayo nga talaga. Balayo? Balay mo. Balay tanto. Ay, nangarti kaya ito ayo. Dala to kusina. Tintinulong dang gluto. Nana Sabel, balinen. Akin na nakaipal lang. Yeah, tuko kayo. Pila to home, mama. Lilia. Tila kaya ko nam. Kasano nga nakita kili ako nam? Sinadjay. Sorry, sweetheart ha. Ang pinagkagagura. Malagi po di nagkuyog na nagtutudo. Hindi at kinamputang mga lakay nga nabangsit. Natungrit. Taong rasa. Uy, napay. Isuday jay. Anya? Nanasangpat ka rito iti. Hold upper? Taong grasa? Nasingpat. Nasiyat isuna. Unang dadya nga lang na. Nagwapo itan. Kapata idilag kalman nga pinapukisak. Pinapabarbasak. Nadalos. Nasiyat nga tao. Numampay niya. Nagkapoy iti naibalod. Ito yung bagak nga naibalod manon nami ti malyaw nga dagos kada kami ti ina ni Lilia. Ex-convict kunana. Ada ex-convict dito yung pinastrek mo? Iho? Saan na ano nga awang kano basol na nga naibalod na, mama? Api nga awan ti simang bayan na. Api nagbaling nga nagpalpalama. Ada kano sapsapulan na. Sapsapulan na ti asawa na. Ken ti anak na. Usulatan eh. Tata, Edmond, yamamu ka na kayo dagiti agina. Da Lilia, kini mamang na. Ano na ganyo tayo, mama? Di na. Edmond? Di na. Ni, agam mo kayo? Sir, iso tasap sa pulik ng asawa. Hanya? Lilia, di man natayan ti amam? Mama,
Imbayo kanya kanatayin ni papa. Ay, pakawanan na anak. Nagulbutakan ka. Si bibiyag pilang di amam. Isut di amam. Tikpalpalama, nakadangdang ro, ngalakay nga. Indurun ko. Isut amam. Sorry. Tsaka mo. Okay lang. Okay lang, sweetheart. Hamumat ka mo. Takayo ka sa sapulin tatad mo. Kat na'y matangak manon na'y pa nag-inarakop di kita agasawa. Edmond. Gina. Nabayag ka nung sapsapulin. Sapsapulin kayo. Nagiga nakadano nagdito eh. Nagiga inyag nagdito eh. Ni Sir Arman. Ngayon ka rin nga tulungan na namang sapul ka na kayo. Nagpanawagan kami ti TV, ti radyo, kan iti social media. Isangay mo nas kanin nga ramida-mida ita. Nga kayo na mismo timay dito. Pakawarin na kat mo. No timbagag iti anak ta, kat natay kan. Itihan niya nga rason. Itihan nga rason nga Jack. Hindi kami kaya't nga mamon na nga iti pagbaludan ti aman. Tabangan no. Mapagtaran do't panagdakil na. Himam mo ti Diyos. Nga si bibiyag kay ti puso. Nga mo ti Diyos. Nagparparik na mo't kanyak. Nga dumtang tumitlaing. Nga rumwar ka. Kinagsabat tumitlaing. Tidaanan tayo. Sapsapulan kayo. Uri siya kinagsapsapulak. Idinamo nga nakarwarkan. Nagsalsaludsudak. Sinaludsud ko pa iti kapsat ko. Imbaga na nga napangkakanusad jay. Iso na laing ta din na imbaga kanya. Wano din na imbaga ken ka. Ti mabali na pakakuntakan kanya. Iso na ito yung tanakta. Nililia. Di maladaga nga pinanawam. Hindi may balod ka. Papa. Anak. Papapakawanan ti panangidurun ko kata ka idi Hindi nasadgan na kami kini Arman. Narimunak ka na kayo. Nagbutay nga ka na kayo. Okay lang anak. Baglakid din tadad na ni Arman. Ni Arman nga nakasasayahan. Ni Arman nga niramat ni Apo Diyos. Tapno masapulan kayo. Tapno kikita tayo. Tapno nagdadan na tayo man eh. Manong Naimi nakaragragsak kami tiday di nga aldaw. Imagine. Diyak po sa ekspektaran Manong Naimi. Nga titinulungak, nga nagpalpalama, nakaburburangan, nakadugdugyot ako namlan no akong sarbinan nga tao. Sumud gamit agbaling nga katuganga. Nga babaeng kanyak Manong Naimi kat nagsasambat ti dalan dagiti talo. Nga nasapulan ni Tata Edmond, sapsapulan na nga ginan. Kat siyempre, isuda na, tinagdaden na. Kat, inalak Manong Naimi, ni Papa Edmond, itinegosyo. Ken uray Manong Naimi, ni Mama Dina, duwadang inalak, nga nagtrabaho tinegosyo. Erito tayong tuloy Manong Naimi ni Lilia ti panagbasa na. Nga editanda na naggraduar Manong Naimi. Kinaibak dito'y balay. Ure ta, agraduar kang dumaten, sweetheart. Balinin? Oh, hindi ko mapayaman. Kahit ko kumamatang ka. Nang ron, hindi adan ni Papa. Si bibiyag kayong ti amak.
So gayam na din turun-turun ko iti. Edi apa pa panao manunemi na kami tinagkatuloyan siyempre kini Lilia. Huwen. Nga iso itinagbalin nga reyna itin patakder ko nga balay. Nga iso nagbalin nga ina dahil talungan nakmi. Nga apo ko da papa Edmond kani Mama Tina. Dito damin ang manunemi nga gawawid. Itinagasawa kami kini Lilia. Dito'y kami amin ng balay, tanalawa mo. Nagtultuloy manunemi ni Nana Sabel nga kaduami ka na dapay nayon, nga inalami, kas katulungan da papaki ni Mama, nga mga iwan ka na kita apuko. Apuko da, anak mi, nangala kami, ti panakaiyaya da talaga. At nagtinulong kami manunemi ti asawak, iti negosyo, intultuloy ko malat namat ng mga opisina ata, siyempre, sayang. Dahil binimpisyo into nagritiro. Yan tanging ko nak, adamat ng asawak, Lilia, naggraduar, manunemi, iti management administration, mang-manage ang kanitangan negosyo. Naragsak kami. Ore man pa'y adad di probinsya, naganakan niyak manong, adamat na papa Edmond, kani Mama Tina, ay bilang ko idang apod nung naganak, nga lulo ken lula, di kita anak mi. Dito nga ron, pagkasalita manong, thank you. Iti anos mo ng urnus, kalbasang enak inside kang kati Italiana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa nga ng tedbiyag, katsapay ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalming ang tibiyag. Tuyag yaman nga pagaya mo, Arman. Thank you, Arman. Tingin ka pa nagsurat.